Nakakamiss talaga ang Pilipinas kasi noong bata ako, mga 1990s. Ganito ang month kasi na Pebrero, marami na nagbibigay sa amin ng dalawang classic na white and brown tikoy, yung nasa box na color red. Tikoy can be eaten raw at isa pang way ng pagkain nito ang popular na pan fry coated with beaten egg. At mga early year 2000 naman ay nagkaroon na ito ng mga iba't ibang flavor katulad ng ube, mango, pandan at marami pang iba. So habang tumatagal, mas maraming demand ang mga consumer at nagkakaroon na rin tayo ng iba't ibang paraan or option sa paggawa ng tikoy katulad ng gagawin natin today. Ito ay tikoy roll. Ang flavor na gagawin natin ay Milo with chocolate filling. Napakadali lang nitong gawin. First, paghaluin mo muna natin ang dry ingredients. Paunti-unti natin dito ilagay ang wet ingredients. Haluin ito and rest for 15 minutes. At habang tayo ay naghihintay ay magsimula na tayo magpainit ng tubig over medium heat. Dahil sa malaki ang pan na mold na ginagamit ko ngayon, ay gumamit na lang ako ng malaking kaldero at nilagyan ko na lang ito ng maliit na patungan. Para maiwasan na manikit ang ating tikoy mamaya, ay nagrab lang ako dito ng oil at pinatungan ko ito ng cling wrap. And rub again another oil. Kapag in-skip natin ang process na ito ay ganito ang mangyayari sa tikoy. Didikit siya at mahihirapan tayo tanggalin ito sa pan mamaya. Dinivide ko ang ating tikoy mixture sa dalawa para madali ito mag-set mamaya sa pag-steam at para hindi na rin tayo mag-flat dahil manipis na ang ating tikoy. Para maging smooth ang ibabaw nito, takpan ng foil at i-seal. I-steam ito sa napakuluan na natin tubig for 20 minutes. At after natin ito ma-steam, tanggalin natin agad-agad ang foil para maiwasan mamawis ito at matuluan ang tikoy. Dahil sa malambot pa talaga ang ating tikoy, let it cool in room temperature for 30 minutes to 1 hour bago natin ito tanggalin sa pan. Ang kapal nga pala ng ating tikoy ay may kapal na 0.5 cm. Ginamit ko pang filling dito ay chocolate filling spread or pwede ring nutella. Ginipitan ko ng 1.5 wide ang dulo ng ating piping bag na tamang-tama lang nakapal para sa ating tikoy roll. Hatiin ito sa gitna. I-roll at ilagay sa cling wrap dahil ilalagay mo muna natin ito sa ref para lang mag-set ang ating chocolate filling para madali itong hiwain mamaya. Ito ay para lang maiwasan na lumabas o mag-flow ang ating filling out from the tikoy roll.
Kada isang roll, hiniwa ko ito sa 4. So total ay nakagawa tayo ng 16 pieces. At ang ating last step ay i-roll ito sa Milo. And now is done! Our Milo Tikoy. Dito lang yan sa Ang Sarap Grabe. Ang recipe na ito ay tamang-tama pang negosyo at pwede rin kainin sa bahay. Kung gusto niyo naman ng Milo Tikoy lang ay huwag niyo na ito i-divide sa dalawa, kundi isa lang na natin ito lahat sa ating pan na may sukat ng 7.5 inches at i-steam ito for 1 hour. Guys, ang texture niya parang classic na tikoy na chewy at nandoon talaga yung flavor na Milo-y, chocolatey. Ang sarap guys. Grabe.